Marami tayo dito mga idol, mga chow chow. Ito ang babae niya, no? Ito yung may itim. Sa Lionhead, ma'am, magkano to? Meron 2.5 sir, Paris po. Ito, Shih Tzu. Shih Tzu, red color, sir. Babae to, sir. Babae. Ganda nitong chow chow na to. Ilang months na to, sir? 3 months. 3 months. Lalaki. Lalaki. Ito yung mga Yan, maganda gandang yan, klase, sir. no? Ano po yan? Lionhead. Lionhead po. Grabe, ang ano. 6'5". Para po Floppy siyang talaga nila. Pomeranian. Ilang months na to, sir? 4 months po, complete vaccine, sir. Okay. Ano siya, sir? Lalaki? Lalaki po. Alright, magandang araw sa inyo lahat. Nandito tayo ulit ngayon sa Cartimar. Nagbabalik tayo rito para makapag-update ng mga latest price and latest na update ng mga pets dito sa Cartimar. Dito pupuntahan natin yung mga store, iisa-isahin natin and tatanungin natin kung magkano yung presyo, ano-ano yung mga pets na available ngayon dito sa Cartimar. Okay, so nandito tayo sa Jolos Pet Planet. Tama sir, no? Jolos. Jolos po. Dito si Sir Arman. At siya yung sa atin, magpapakita sa atin, magtutur sa atin kung magkano yung presyo and ano-ano yung mga mabibiling pets dito sa shop nila. Marami tayo dito mga idol, mga chow chow. Ito, chow chow to sir. Chow chow. Oo. Babae, lalaki yan. Alin dyan ang lalaki, sir? Ito po ang lalaki namin yan. Ito, okay. Ilang months na to, sir? Bali, na yan mga boss. 2.5 months. 2.5 months, okay. Vaccinated na rin yan mga boss. Meron yung 5-in-1 deworming, meron na rin yan siya. Okay. Ano to, sir, with papers to? Dito kasi sa amin, puro vaccine lang. Okay. Pero pwede namang Pwede naman maprocess po natin. Okay. Magkano asking dito, sir? Asking price namin 13. 13K lang? Okay. Tapos meron dito, Tapos Jack Russell. yan. Babae, lalaki din yan mga sir. Apo. Ito ang babae dyan. Ito yung may itim. Oo. Ayan. Tapos ito yung lalaki. Brown Naman and yung white. lalaki. Oo. Dito, sir, ilang months na to? Ano na to? 3 months na siya. 3 months, okay. Magkano asking dito, sir? Asking price din namin dito mga boss, 12,000. 12K. Meron din tayo mga poodle. Ito mga poodle naman. Babae, lalaki din to mga boss. Ilang months na to, sir? Bali 3 months na rin to mahigit, 2 na rin bakuna. Alin dito yung babae? Ang babae po ay ito po. Yan. Okay, ito. Babae. Oo. Vaccinated na rin to, may mga 5-in-1 deworming na rin to mga boss. Magkano asking dito, sir? Asking price namin pala dito, 13. 13K. 13,000. Tapos ito, Dachshund. Dachshund, okay. Babae. Oo. Ilang months na to, sir, ito? 3 months na to mga sir. Okay. Vaccinated na rin siya, may mga 5-in-1 na rin yun siya. Asking price dito, sir? Asking price namin dito, 8,500. 8.5 lang. Mura na. Para sa Dachshund. Ang cute. Tapos, Yeah, Chihuahua. ito, Chihuahua, sir, na long coat. Semi-long coat lang, sir. Oo. Ayan, lalaki. Ang babae pala, ito. Ito yung babae. Babae. Ilang months na to, sir? Bali, na to, sir? 4 months na to siya. 4 months old. Asking price namin dito, 15. Okay. 15,000. May ano na rin siya, vaccine and Vaccinated deworm. na rin siya. Deworming. Dalawang 5-in-1 na to siya, 4 na deworming. Ito, Ayan, lalaki yan. lalaki. Apple head. Related ba sila, sir? Hindi po. Hindi sila related. Ang cute ng mukha nito. Nakaano yung tenga niya. Parang, Medyo takot lang kasi, kakarating lang kasi. okay. Nag-a-adjust pa siya. Nag-a-adjust pa Kasi, siya. Okay lang eh. Apple head siya. Pogi. Ang cute ng mukha niya. Ang ganda ng mata. Bilog na bilog. Bilog na bilog. Lalaki siya, no? Lalaki po mga boss. Oo. Bali, same lang 2 months din siya. 4 months. 4 months, oh. Magkano ang asking dito, sir? Asking price namin 15. 15K. Yeah, Ito naman, mga pug. Ito sa ilang months na to sila? na yan, 3.5 months. 3.5 months. Puro babae yan sila. Okay.
Vaccinated na rin sila. Vaccinated. Lahat naman sila dito. Vaccinated. Vaccinated na rin yan sila mga boss. Magkano asking dito, sir? Asking price namin 16. 16K. Yan, Ito naman yung isa na pag kapatid ko eh. magkapatid sila. Oo. Same lang sila ng presyo. Same price lang. Ito, crossbreed na to mga sir. Yan. Crossbreed sir ng... Shih Tzu sa Dachshund. Okay. Kaya pala yung katawan niya parang Dachshund. Oo. Na ano siya, Medyo mabalahibo. babalahibo kaunti. Anong gender na to, sir? Ay, lalaki siya. Lalaki yan. Ito yung babae. Ito yung babae. Yan, ang babae. Magkapatid sila. Makakapatid. Magkano ang asking price dito, sir? Ano lang? 6'5". 6'5 lang. Ilang buwan sila? 3 months na. 3 months. Okay. Tapos ito, poodle. Yan, poodle. Miniature poodle. Oo. Sir, ilang months na? Ano na? 3.5 months. 3 months. Ayun, mix. Dito sir, magkano ang asking dito? Asking namin yan, 12,000 doon. 12,000. Tapos ito, Sa Shih Tzu, mixed breed ng Pomeranian. Shih Tzu. pero parang lamang yung pagka Pagka Shih Tzu niya. Tricolor. Ilang months na yan, sir? 3 buwan na mahigit. Dito, magkano ang asking niya? 7.5. Lalaki to? Babae. Female. 7'5". Oo. Okay. Tapos, ayun na pero. Dito, sir. Ito? Kaya Shih Tzu, Pomeranian din yan. Okay. So mix siya ng Shih Tzu tsaka Pomeranian. Oo, Shih Tzu, Pomeranian. Puro lalaki yan mga boss. Magta-3 buwan na siya. Okay. Ganda ng mukha, oh. Oo nga, cute niya. Makakit ang mukha nila. Ang ganda ng pagka-mix niya ng Pomeranian tsaka Shih Tzu. Parang hindi siya sobrang pango, pero mabalahibo. Mabalahibo siya. Dito sir sa kanila, magkano? Asking price namin yan, 6.5 lang. Oo. Ilang months na nga pala to, sir? 3 months na sila. 3 months. Kaganda nila, oh. Yun, cute. Cute. Tapos dito naman, sir, sa... Yan, Shih Tzu, lilac. Ito, Shih Tzu. Lilac. Ilang months na to, sir? Bali, na to, mag-4 na buwan na to siya. Anong gender nga pala nito? Babae. Babae. Rare color siya, mga boss, oh. Oo. Ang ganda ng color niya. Dito magkano ang asking mo, sir? Asking price namin dito, 12. 12K. Medyo lang kasi rare color siya. Yung mga price niya, sir, negotiable pa ba? lahat yan, Pag mga pumunta boss. sila dito. Negotiable pa yan. Tapos ito, Pomeranian. pure na to na Pomeranian. Pure black. Black Ang ganda and ng tan. color ng Pomeranian na black. Siya ay babae. Babae. Asking price namin, 15. 15. Ilang months na to, sir? Na to, mag-4 na buwan na rin siya. Okay. Cute. 15 lang. Oo. Maganda to. Ay, ito, French Bulldog na. Prince Bulldog. Yan, sir. Ito, ilang months na to? 4 na buwan na yan. 4 na buwan na to. Lalaki. Lalaki siya. Ang cute niya. Cute yung mukha na. Parang hindi niya alam gagawin niya. Asking price namin dito sa kay Pogi na to, 25. Oo. Without papers, sir. Lahat yan, walang papel yan dito. Okay, oo. Tapos ito, saro. Ito, Chihuahua. Chihuahua. Chihuahua long coat. Oo. Pabalahibo siya. Ganda ng color niya, brown. Lumalabas pa yung mga dila, mga boss. Oh. Oo nga. Ganyan talaga sila. Oo. Medyo kasi yung ngipin niya kaya lumabas yung dila niya. Ano nga pala gender niya, sir? Lalaki pala to mga boss. Lalaki. Ilang buwan na to? Na yan, 6 months na. Sa parang na siya, parang Medyo young adult young na siya. adult na. Magkano ang asking dito, sir? 18. 80. Saka ito mga boss. Ayan. Meron tayo. Ito naman, Pomeranian. Pomeranian. Pogi niyan, ganda. Ilang na to, sir? Ilang 9 months young na adult na to, no? 9 months na siya. Babae, no? Babae po siya. Ito, sir, magkano ang asking Asking price namin dito mga idol, 18. dito? 18,000. Booster shot na lang siya. So marami na siyang kompleto vaccine na siya. Kompleto na. Okay. Ito, sir, itong mga... Mga young adult din yan ng mga Pomeranian. Puro puro babae. Ay, ang gaganda nito. Parang na sila. Pwede na pang-breed. Pwede nang pang-breed. Ito yung babae. Puro babae ito eh. Oo.
Ilang ano sir? Magkano ang asking dito? Asking price namin dito sa kanila, 18 din. Okay, then both pareho sila kahit parehas alin sa sila. kanila. Ito naman yung male. Babae din. Hindi sila Hindi sila magkapatid eh. Kaya pala leader magkaiba nila. yung Iba shape yung ng shape. mukha nandyan. Sila yung mga fox type. Oo. Medyo maano lang yung mukha nila, mahaba. Ito sa Chow Chow sir. Chow Chow. Asking price namin dito, 12. Ano na to? 5 months na siya. 5 months old na to. Siya ay lalaki. Babae. Babae. Ito sir, magkano ang asking price? 12,000 lang mga boss. 12K lang. Oo, black na black yung dila nito. Mura din pala dito sa Cartimar. Tapos pwede makita sir yung page. Meron po. Sige, ito na. Para pagka may nagustuhan sila, i-screenshot na lang nila and Ito po. i-PM na lang sa dito kay Sir Boss Arman B Vlogs. Ayun. Okay. Thank you sir ha. Thank you sir Arman. Okay, dito naman tayo sa second store. Ito ang Marlene's Pet Shop. Kasunod lang dito kay sir sa Diolos Pet Shop. Good afternoon sir. Ito po. Ito, Shih Tzu. Shih Tzu, Ano ito? red color, sir. Babae ito, sir. Babae. Ilang months na to, sir? Ano po ito? 3 months. 3 months. Babae Available po pa ba ito. to? Babae. Available pa siya? Opo, available. Available na available. Ang ganda. Pag binili mo yan, may kasama pang saga, suklay. Alagang-alaga. Alaga yan. Ito, sir, magkano ang Ito po, asking dyan? 9,000 po benta namin. 9K lang. 9K na po. Babae na po yun. Ha. Ito pa. Ito siya, without paper to, no? Wala nang papel, sir. Di na uso kasi papel. Depende na lang siguro sa may makakabili. Depende sa aso na lang. Kung mamahalin talaga, yun eh. Ito, foam. Pero ito, ano naman siya, vaccinated. Opo. Ito, Pomeranian. Ito naman ang Pomeranian. Ang ganda naman itong Pomeranian. 15. Babae yan. Ilang months na to, sir? Ano yan, 3 months po. So, 16K siya. 15K. 15K lang. Okay. Cute. 15 po. 15. Ganda niyan, babae yan, boxing lang po. Pag pinapila natin, mas dagdag May lang ako. additional. Ang ganda. Kunti lang aso ko ngayon, sir. Sayang, hindi mo nabutan mo na. Ay, nakaraan. Dami. Ito naman, Siberian. Ito naman yung Siberian Forest. Siberian po. Yan, 18K. 18,000. 18K. Ilang months na to? Ano pa lang yan, 8 months, Lalaki siya, no? lalaki. Tapos, Ito pa, sir. Ito. ito mga British short hair mo. Yan, British short hair. Ilang months na to, sir? Ano na yan, 3 months. 3 months old. 15K lang yan. 15K lang. Mura, no? Para sa British short hair. Ano to? Magkapatid sila? Apo, magkapatid ko. Anong gender nito? Siberian. Ayan po, male. Male and female. Bawas pa pagka gusto mo. Tawaran mo na konti. Ito naman. Mga Himalayan. Himalayan to. Ito Siamese naman. 6,000. Ito Siamese. 6K sa Siamese. Dito sa Himalayan, 8,000. 8K. Ilang months na to, sir? Yung ano? 3 months po yan. 2 months, 3 months. 2 months. Okay. Ito, babae, lalaki. Babae yan. Ito lalaki. Okay. Isa yan. Yan, kahit 15. Hanggang may bawas pa. Ako bahala sa inyo, sir. Pwede kong tawaran to. Oo naman. Mabait yan. Lilac, British. British short hair na Kompleto bakuna na yan. Babae. Ganda. Ganda ng kulay. Lilac yan. 25 out ko dyan, sir. Ilang months na to? Young adult. Ano yan? Mga 10 months po. 10 months old na. May vaccine na rin yan, kompleto. Malapit na rin siyang pwede na siyang ma-breed, no? Ito, mga Persian Blue. Oo. Yan, bigyan namin ng 8.5 lang yan. Ilang months na to, sir? 3 months na po yan. 3 months old. Gaganda niyan. Ganda. Kompleto. Anong, nila, gender nila? Ito, 2 female, 2 male, 1 female. Ito, Ito pa. Ito naman, Persian din to. Persian, 6 months. Blue eyes. Dull face. Gender nito, sir? Lalaki. Lalaki. Dito magkano asking niya? Yan, kahit 7.5 na lang yan. 7.5 lang? Ito, mga Persian, oh. Ito, mga Persian single coat, kitten. oh, mga single coat lang. 7,000 lang yan. 7K lang. Mga ano to? Babae? Babae yan. May mga deworm na rin yan, dalawa. Okay. Tapos dito may mga Yan, Persian din Mga to. Persian din Tatlo dito. din sila. Oo.
Yan, cream. Yan, ganda. Etong cream sir, anong gender na? Persian yan, babae yan, 8,000 na lang. 8K. Ilang months na to sir? Ano yan, 2 months din. 2 months. May mga deworm naman yan sa bulatan. Okay. Tapos meron ka rin dito mga... Mga ibon sir, yan. Kompleto. African lovebird. Oh, unlimited na tayo dito. Eto, bullseye Lutino to sir. Yan, boss. Magkano dito sa Diyan, bigyan ng 1-2 pares. 1-2? Tapos meron kang, ano to? Spanish dove. 1-5 pares. 1.5 lang pare. Pa. Marami ka dito. Ito, sir. Ay, eto maganda. Ay, Gold pink. yan. Golden yan. Anong tawag sa iba na Gold to? yan. Oo. 6,000 lang. 6K ang pares. Pares na. Ito, Diamond Dove. Eto Diamond Dove. Oo. Maliliit lang sila no na kalapate. Dito sir, magkano naman ang ano? Diyan, dito? 2.5 pare. 2.5 ang pare. Dito, 1.5. Pinches, Zebra. Zebra finches. 2.5 dito. 1.5. 1.5 lang. Tsaka nga dito sa baba. Same lang din, so 1.5 ang pare. Ang dami pala mga ibon dito, sir. Yan, Shaka Tail. Ito sa kakatail, sir, magkano? 3,000 yan pares. Lupino to? Ayan. Tapos eto, ganun din. Ganyan. Eto nga, no, sir. Yan, 2,000. 2,000 ang pares ito. Perso, green perso. Personata. Yan. Mga to, yellow Lutino. Yan. Ito mga ano, Lutino. Dito sa ganitong 2,000 din yung pares. 2,000 din. Yung Yan, ganitong 2,500 lang to. Ano tawag sa kakatail? Mga ano, tawag doon? Emerald? Emerald yun, Domi mo. Oo. Mas mura siya kaysa dun sa isa. 2,500 na lang yan. Tapos, meron ka ding ano to? Manok yan. Serama? Sirama yan. Meron din pala mabibili serama dito sa ano. 2,000. May headshag din ako, sir. 2,000 to. Tapos sa headshot. Headshag mo ito. Ito. Ay, ito oh, headshot. Yan, sir. Magkano dito, sir? Yan, 3,000 yan pare. Pares na yon. Para sa po yan. Ito pa, sir. Dito sa... Ano yan? 700 pares. Hamster. 700. 7. Anong hamster to, sir? Ano yan? Winter white. Winter white. Dito 1,000. Ito 1,000. Same lang to na... Same lang po yan. Winter white. 1K. Pares na yan. Tapos sa mice, marami Ito, kang mga mice pagkain dito. ng ano yan. Pagkain sa ahas. Ito yung mga feeders na nag-aalaga ng snake. Magkano isa nito, sir? Diyan, bigyan namin 50 lang yan, sir. 50 ang isa. Apo. Pwede rin kumuha sa'yo na maramihan, ano? Marami, wholesale. Wholesale price. Mag-wholesale naman kami dito. Tapos makakabili Accessories. makakabili rin dito ng mga nest dito. No, sir? Accessories ng mga Accessories. hayop. Oo, ayun, no? Mga animal. Oo. So, may mga cages available din. Nagbibigay ba kayo ng contact number dito? sir? Opo. Anong contact number, sir? 0968-659-4383. May page kayo? Wala. Basta kontakin na lang yung number. Anong pangalan, sir? Raymart po. Marlin's Pet. Raymart ito. Sa Marlin's Pet Shop. Ayun. Dito sila sa stall 12. Number 12 po. Number 12. Kanto lang ng ano. Ito yung entrance. Malapit lang. Bilang lang kayo ng mga 1, 2, 3, 4, 5. Pang-anim na stall. 12 yan. Alright, dito naman tayo sa kasunod. Etong Pet Corner Cartimar. Ito. Stall number 11. Katabi lang siya dito ni Marlene's Pet Shop. Check naman natin yung mga available na pets dito. As of May 24, 2026. Ay, good afternoon, sir. Ito, mini Pincher. pincher. Ilang months na to, sir? 4 months po, complete vaccine, sir. Okay. Ano siya, sir? Lalaki? Lalaki po. Magkano asking dito, sir? 9,000, sir, complete na. 9K lang. Tapos, eto, Shih Tzu. Shih Tzu po, sir, babae. Babae. Ilang months na to, sir? 3 months po and a half. Okay. May vaccine na rin po, 2 shot na po. And then, ang price niya, sir, 8,500. 8.5 lang. Sa lalaki, sir, meron din lalaki. Eto naman, black. Black. Sa lalaki, sir, 8,000. Same lang din po, may bakuna na. Magka-age nila, sir, ano? Apo. Ayun. Pero na black yan, sir, bihira yung ganyan. Kapansin ko, sir, sa mga ano ngayon binibenta sa Cartimar,
Parang konti na lang yung nagbebenta na may papers. Ano kasi sir, yung gusto rin kasi ng ibang customer, wala ng papel kasi madali lang yung magpagawa ng papel. Ah, sa bagay. Saka ang papel kasi nakapagpataas na ng presyo. Oo nga. Kumbaga iba, hindi na nila... Hindi nila nahanap eh. Oo. Kasi ang mahalaga sa ano, ang mahalaga sa mo siya ng airplane o barko, Is yung vaccination. yung vaccination sir, yun ang hinahanap sa barko sa airplane. Oo, hindi na yung Yung papel, hindi papel. na sir. Oo. Tapos sila na bahala kung gusto nila ang balagyan. Sa kanila naman yun sir. Pwede namin lagyan ng papel. Kaya lang, add sila ng price. Oo, may additional. Oo, may additional. Para doon sa process. Sir, Cocker Spaniel, sobrang bihira niyang bossing. Ayo, ito Ayan. sir. Sobrang bihira dito. Ano pangalan? Copper? American Cocker Spaniel. Ayun eh. Sobrang bihira dito. Bihira sir. lang to? Opo. Medyo pricey nga lang sir. Pero hindi naman kakataasan. Bigay ko sir 20 lalaki. Mura pa rin siya, Mura no? pa rin sir. Kasi no papers na sila sir eh. Oo. Pag may papel sir, back na normal price tayo. Yung iba nga nasa 100K. Oo, nasa 100. Ilang Kasi, months na to, sir? Ano yan sir, 3 months. 3 months. Island born na kasi sila sir. Oo. Yung parents nila yung talagang imported. Anong gender nito, sir? Lalaki din sir. Ayun, lalaki. 20K. Sir, Dashan. Ayan, Dapple Dito sa blue. mga Dashan naman. Sobrang bihira din ng ganyang kulay bossing blue. Oo. Ito, red dapple. Babae, lalaki. Sa lalaki, sir, 12. Sa babae po, 13. May ano na sir, may bakuna na rin po. Anong babae dito, sir? Ito, sir, red capel. Ito. Red copper. Ito naman po, dapple. Dapple blue. Okay. Bihira yung ganyan, sir. Blue. Oo nga bihira yung ganitong color. Kukulit. Active eh. Active sila. Mga pusa, sir. Meron din Ito tayo. naman, may exotica dito, sir. Exotic, sir. Ayan, short hair. Ito, exotic short Ayan, sir. hair. 2 months and a half. Oo nga. Sobrang bait. Dito, sir, ano siya, female, no? Kasi Female po. tortoise. Opo, normally pag 3 colors sa pusa, female. Dito, sir, magkano ang asking dito? Yan, sir, 12. 12 lang. Opo. Para sa, exotic. Murang-mura na yan, sir. Sa mga gustong bumili, mag-alaga, Oo. punta lang sila rin sa Cartemar. Oo. Sir, Siberian. Ito naman, Siberian. Yung po ang hypoallergenic na pusa. Pwede siya to sa may mga asthma. Sa mga asthma po, pwede yan. Ano to, sir? Female? Female din po. Ilang months na to? 3 months. Dito, sir, magkano ang asking dito? Yan, sir, 10. 10K lang. Opo, 10. Ito, sir, ito, exotic imported, sir. Ang laki niya ito. 11 months. Barakong siya. Opo, lalaki yan, sir. Mas malaki siya Charlie. sa personal eh. Ano si sir, import kasi. Talagang... Opo, Taiwan import- galing. Taiwan. Grabe, no? Ang laki ng Barako, sir. laki ng mukha niya. Sobrang Lapad. bait yan. Charlie! Ilang ano na to, sir? 11 months. 11 months. Napakabait niyan, sir. Oo nga eh. Yung ibang pusa, di mo Lambing niya. mahawakan. Ito, napakabait. Big bone talaga. Opo, big bone, sir. Murang-mura na yan, sir. Bigay ko lang ng 18. 18 na Opo, lang. 18 na lang, bossing. Ganda, oh. Charlie! Si Charlie. Yan, opo, si Charlie. Lambing, sir, oh. Charlie! Ganda ng mukha niya. May higaan lang yan, sir. See? Oo. Mahilig siyang matulog. Tulog. Maganda yung ganyan kasi layback na pusa. Saka malambing siya pag nilaro mo. Hindi siya nangangalmot, hindi siya nangangagat. Oo. Sobrang bait, sir. Pwede to sa mga may bata. Opo, pwede sa may mga bata yan, sir. Meron pa tayo isa, sir. Eto, sir. Siberian din to, sir. Kapatid nun. Yung isa kanina. Naka-reserve na kasi yan, sir, kaya nakabukod eh. So nakuha na siya. Kukunin na lang Kukunin na lang, sir, by 2 days. May... Ito, sir, may mga mahogany tayong Shih Tzu rin. Ito, mahogany. Ayun, dalawa sila. Rare color. Sir. Parehas lalaki, sir. Oo. Yan, sir, bigay ko ng 8, sir. May bakuna na rin po. 8K lang. Opo. Ilang months na to, sir? Ano, sir, 3 months. Oo. Pareho silang lalaki. Male, opo. Meron din tayong silver, sir. Magkano nga pala, sir, ang half dito? 8,000, sir. 8,000 lang. Silver, sir, meron din Ito tayo. naman silver. Kapatid po nila yan. Pinag-iwalay lang namin kasi crowded pag masyadong tatlo. Oo. Crowded sa kulungan. Kaya iniiwalay, pinaghati namin. Para nakakagalaw-galaw Opo, sila. tama po. Same lang price na to, Same sir? lang, sir, lalaki din. Oo. Ayan, oh.
Sobrang bait yan, boss. Ang lalambing. Sa mga gusto mag-alaga dyan, punta lang kayo rito. Sir, dito baka kailangan din nila ng mga carrier o dog food. Oo. Mga destros, kainan yan. Kompleto tayo mga bag. Yung ganitong carrier, sir, magkano to? Yan, sir, 550 hanggang 500. Lang. So, pag pwede na silang pumunta rito, tapos pag bumili sila, Oh, sir, pwede nga natin i-package, sir. Sa pag bumili sila ng pusa o aso, may kasama ng ganyan, sir, ipapackage natin. talaga. Kung ito naman yung trip nila, parang bag lang Opo, na mga bag style. lang. Ito, maganda rin po. Pag ganito, sir, magkano to? Yan, sir, 600 po yung nasa taas. Ito pong nasa baba, 500. Yung may hello cat na nakalagay. Oo. Tapos meron din kayo mga cat buhangin, litter, sir, opo, cat litter. tsaka Dog cat food, food. cat food, yan, meron tayo, boss. May contact number ba kayo, sir? Meron, sir, Facebook page, sir, namin, Pet Corner Cartemar, yung logo namin, yung nakadilang aso na yan, sir. Ito. Yan po yung logo namin. Pet Corner Cartemar. Opo. Ito. Sa Message Facebook. lang sila, sir, opo, sa Facebook. Tapos, nandun na rin yung contact number, Sa sir. contact number, sir, 0998-38-20679. Ayun. Oliver Orange po ang hanapin nila. Okay. Kayo ba yun, sir? Si Sir Opo, Oliver? kami po. Thank you, sir. Thank you, Sir Oliver. Okay, balikan natin itong Chloe's Pet Shop. Dito naman, specialize sila sa mga rabbit and mga hamster, no? Dito, magkano sa ano nyo? Lionhead. 2.5 dalawa po. 2.5. Mura na. Tulungan po. Hanap na. Hiniki, lover. 2.5 to. Ang dalawa na yun? Talaga? Yes po, ano po? Rabbit po, lover. Ito daw, 2.5 lang. Lionhead, dalawa na daw to. So, ibig sabihin, 1,250 lang ang isa nito. Meron din po kami 1.5 dalawa. Yung ordinary, yung lumalas. Ito, medyo malaki na to. 2,000. Dito ate, 2.5 din to? Yung malaki? Ha? 6,000. 6K. Pag malaki na. So, alin yung 2.5 dito, yung mga bata pa? Ito, mga mabalbon. Ito ay mas maliit pa, 2.5. Lionhead siya, no? Opo. Etong ano, pare-pareho lang to, Lionhead. Yung iba po, 1.5 dalawa. 1.5 dalawa. Mura. Anong ano to? Anong New Zealand? 1.5 dalawa. Sa Lionhead, 2.5 dalawa. Yung mga pups na ano, mga anak na yon, yung 2.5. Pag ito malaki, mas medyo mataas na yung price niya. Magkano nga pala? Sorry. 6,000. 6K ito pag medyo malaki na. Tapos dito sa ganitong rabbit, magkano to? 2K ang isa. Ayun. Meron din siya dito mga hamster. Ito daw 2K. Ito sa inyo rin to? Guinea pig? Magkano po dito sa guinea pig? 2.5 ang isa. Ayun oh. Dito po sa ano, hamster na to. 1,000. Ang isa po. Dalawa. Dalawa na yun, 1,000. Ayun oh. Anong hamster po to, ma'am? White Robo po. Robo? Opo. Oo. Roborovski. 1,000 ang dalawa, so 500 ang isa. Ayun oh. Murang-mura na. Ito po ma'am, yung ganitong hamster. Syrian po to, no? Teddy bear. Teddy bear, kaya malaki. Ayan. Magkano po? 500 po. 500 ang isa. Ayun. Tapos dito, meron din kayo mabibili dito ng mga cage. Tsaka meron din sila mga available dito ng mga ibon. Eh. Merong kakatail. Magkano kakatail dito ate? 2.5 dalawa. 2.5 ang pares. Ayan, tapos dito, mga accessories na mabibili nyo. Dito to sa Chloe's Pet Shop. Malapit lang sa entrance, bali kalagitnaan siya dito. Kalagitnaan itong hallway dito sa may Cartemar. Thank you. Thank you po. So dito tayo sa bali pang-apat na store na to, Nathan Shop. Kausap natin ngayon dito si Ate Janelle Salvador. Number 8, makikita nyo. Anong mga nyo dito? Anong mga available na mga pets dito? Meron po kaming hamster, sir. Meron din po kaming rabbit dito. Ito, Mga rabbit. lion head po. Sa Lionhead na, magkano to? Meron 2.5, sir. Paris po. 2.5. Pares na yon. Yes po, babae lalaki, sir. Ito.
Ito, Meron, Lion Head. Ano to? New Zealand? iba po yung New Zealand namin, sir. Okay. Ito, Lion Head. Yes po, safe po yan sa bata, sir. Hindi po nangangagat. Okay. Mababait sila. Tapos ito, hamster Yes naman. po, meron po kaming hamster, sir. Teddy bear po. Teddy bear. Yes po. Magkano dito, ma'am, sa 300 pares, sir. 300? Yes po. Tapos sa guinea pig, magkano naman dito? 3,000 pares, sir. 3K. Yes po. Okay. Meron kayong ano, ma'am? Mga pusa? Yung pusa, sir, hindi po sa Ay, hindi amin. sa inyo to. Wala po yung may-ari. Okay. So ito, mga lovebird. Ito po, sir. Meron po kaming lovebird po na parakeet. 600 pares, Kakatail sir. to, no? Yes po. Magkano, ma'am, dito? 2,500 pares din, sir. 2.5 ako. Yes po. Sa parakeet, 600 pares, sir. 600 pares. Yan. Tapos meron din kayong mga available na mga Cage po. cage, tapos accessories. Dito mabibili. Makikita nyo, number 8, katabi lang siya ng Blessed F&F Trading Corporation. Halos kalagitnaan lang din tong hallway. Nagbibigay ba kayo ng contact number dito? Hindi po, sir. Hindi. Hindi. Basta punta na lang dito. Yes po. Okay. Kung sino lang po gusto may pumunta. Okay. May FB page din kayo? Wala po. Okay. Basta punta na lang dito, walk-in na lang dito. Yes po. Okay. Thank you. Thank you po, sir. Ito naman yung pangalan ng shop na to ay Bark for Love. So makikita nyo, meron din sila dito mga rabbit, mga fancy rabbit. Tapos ito, dito tayo mag-start sa... Dito lang sa loob, ma'am, no? Ayan. Bali, meron po kayo dito mga... Ano to, ma'am? Ragdoll po yun. Ragdoll. Okay. Dito, ma'am, sa Ragdoll, magkano pong... Sir, ragdoll po natin, sir, ang asking price po is 22,000 negotiable po. Okay. Ano po yan? 3 months old na po. Anong gender nila, ma'am? Meron tayong male and female po na gender. Okay. So, dito, mukhang ito yung female. Tapos, ito ma'am, Pomeranian. Pomeranian po. 20,000, sir. Teacup size po yan. Oo. Bali, yung maganda dyan, sir, nag-monkey stage siya. So, maliit lang po ang pulo dun pag nag-adult. Dito ma'am, magkano po asking dito? 20. 20. Ito ano lang sila, no? Vaccinated, lang po. tsaka... Vaccinated and with papers po. with papers na yun? Yes po. Wow, may papers na sa pala. Cute. Tapos dito ma'am sa... Ito, Pekingese to? Pekingese not for sale po. Ano lang to? Si boss po namin yan. Apo, siya po yung yan. ano. Siya pala to. Bark for Love, ito. Siya yan. Siya yung model dito. Tapos dito ma'am, may ano kayo dito? Exotic ba to? Persian. Persian. 12. Ilang months na to ma'am? Ano po yan? 5 months na po. 5 months out. 12K. Tapos ito, exotic or British short hair? British short hair and white 12 gold po. Ilang 25 po yan, sir. 7 months old. 7 months old. Dito ma'am sa ano to? Not for sale po yan, sir. not for For sale breeding na po. Bali ito, si Pekingese po natin, Apo. 24,000 po, negotiable. 3 months old na po yan. old. Then, small size lang. Female siya ma'am. Yes po. Okay. Eto, meron din tayong Shih Tzu. Ayan, Shih Tzu naman. Si Shih Tzu po natin is 10,000 po. Ilang months na to ma'am? 2 months, 2 and a half. Okay. Anong gender nila? Both male po. Both male. Tapos meron ka rin dito ma'am. Meron din kayong... Ito, sir. Golden Retriever. Golden Retriever natin, 28,000 po. Oo. 2 months old lang po yan, big bone. With papers na to ma'am. With papers and vaccine po. Okay. Tapos ito, Ito, si Shih Tzu natin, 4 months na po siya going to 5 months. 9,000 po negotiable. okay, 9,000 lang. Ito naman, yung Yan, cute na to. tiny toy. Poodle po natin is 20,000. Negotiable din po. Negotiable din. Okay. Yan, Ito si mga Dachshund Dachshund. naman po natin, 12,500 po. Okay. Negotiable din po. 12,500. Kahit alin dyan, ma'am. Yes. Dito, ma'am, sa mga rabbit. Sa inyo rin to? no? Rabbit natin, sir. Sa rabbit natin, sir, meron tayong tag 1,800 po each. Meron tayong mixed breed po, then pure breed po ng New Zealand. Okay. Bali si Holland lang po natin. 8,500 po. Negotiable po. 8,500 to, ma'am. Holland Lock.
Tapos dito ma'am sa ano, sa... Dito po sa guinea pig po natin, 1,800 po isa. Ang isa. Breeder size na to ma'am. Hindi po. Lalaki pa po yan. Okay. Tapos meron din kayo dito mga ano, Mga accessories, depende po sa design po at yung mga sizes. ganito ma'am, magkano to? Eto sir, meron tayong tag 550. Wheels po siya for hamster. Para sa hamster. Tapos ito yung mga Yan, maganda yan, magagandang klase, sir. no? Ano po yan? Lion Lion head po. Grabe, ang ano. 6'5". Para po Fluffy siyang talaga Pomeranian. Para silang ano, yung... Oo nga. Magkano dito ma'am? 6'5 po isa. 6.5 is each. Ayun. Nagbibigay ba kayo ng contact number dito ma'am? Yes po, meron po tayo. Anong contact number niyo? Pwede ko po banggitin na lang yung contact number, sir. Sige ma'am. 0924 Oo. 229 Okay. 6523 ang contact number po namin sa shop. Oo. Message and tapos- contact na lang po. Yun na lang, isa may pangalan na lang. Yes po, Bark for Love. Bark for Love. Thank you ma'am ha. Thanks po. Ano pangalan mo? Janice po. Thank you ma'am Janice. Salamat. Okay, next na shop naman ang pupuntahan natin na ngayon. Papasahin natin itong Hero Pet Supplies dito. Bali, stall number 2 and nakalagay dito 3 new building. So, dalawa yung branch nila siguro. And sir, good afternoon. Pasarado na. Okay. Ganda ng shop nila dito, naka-aircon. Oh, mainit eh. Oo. Talagang ano, para sa mga pets. Yeah, nila. chow chow. Ganda nitong chow-chow na to. Ilang months na to, sir? 3 months. 3 months. Lalaki. Lalaki. Okay. Ito, parehas na Lalaki sila. na pareho. Apat na sila. Lalaki. Ito may 2 months kami sa baba. Pares lalaki. Ito, mas matatanda na konti. Dito, sir, magkano ang asking dito, sir? 20,000. May papel ba yan, sir? May papel, may vaccine. Okay. Ito, may papers na. Ganda ng tayo niya, oh. Pag ganun siya, ganda ng ano, Ito, Pomeranian. posture. Dito, sir, sa Pomeranian, ilang months na to? 3 months. 3 months. Mga bear type. Okay. Babae naman yan. Puro female to. Dito, sir, magkano ang asking? 25,000. 25K. Ito yung isang chow-chow kanina. Tapos, ito yung mga 2 months old, sir, na ano, chow. Parehas lang, 20 din. May papers din to, no? Meron. May vaccine din. May vaccine din. Mas maliliit lang tong isa, mas bata. Tapos ito mga Pomeranian. Pomeranian din yan. Ito, sir, ilang months? Ito naman, pack type, mababa lang, 15. 15. With 3 papers months din din yun. siya. Vaccine lang. Vaccine, okay, sir. Tapos ito mga Shih Tzu. Shih Tzu. Yan. Dito, sir, sa Shih Tzu, magkano to? 7.5. Vaccine lang din. Vaccine, Ano siya, male, sir? Babae. Babae. Ayun, golden. Para doon tayo sa golden. Ito, Golden Retriever. Isang batch to, sir. Babae. 25 with papers and vaccine. Ayun, may 2 lalaki. Ito yung, bali 5 sila. Lalaki. Ito yung mga female. Okay. Magkano nga pala to, sir? 25. 25. Vaccine lang yun. May papel din yan. May papel. Okay. Tapos ito naman mga beagle. Beagle. Ilang Lalaki, months na, sir? parehas. 2 months and a half. 2 months and a half. 12,000. May vaccine. Okay. Ito, Dashan. 12,000 din. Dashan. Female na, sir. Pero ilang months na to, sir? 2 months and a half din siya. 2 months and a Ito, Chihuahua, lalaki, parehas. Okay. 18, mga chocolate. Oo. 18,000 with papers and vaccines. Okay. Ilang months na to mga to, sir? 3 months mahigit. Dito naman sa pag. Pag namin, 2 lalaki, 2 babae, 25,000, may papel. May vaccine din. May papers na. Pero mga price na yan, may discount pa pag sakali. So lahat yung negotiable pa. Ito isang batch to, sir. Magkapatid yung apat. Magkakapatid sila. Ilan ang lalaki dito? Dalawa. Okay, 2 lalaki, 2 babae. Okay. 0926 40 ano? 72 918. May page ba kayo, sir? Wala. Diyan ang kulikar, nagtawag na lang sila pagka may interest sila na... Anong pangalan, sir? Joan. Joan. Pero yung shop namin, Ian Sabana. Iyan Sabana yung pangalan ng shop. Okay. Thank you, sir. Salamat.